Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat papagayam. Dear Manong Nemi, nakaununag ti naay ko Manong Nemi iti pan nakadismayak. Ta ibaga na tatang kininanang nga sa anak pa ay laing nga sumrik ngagbasa iti kolehyo. Uray mi kanulaing nga makaridwar ti kapsat ko, ni manong ko. Nagsanayak siyempre. Nang kahit ko kumangay tuloy matlaing diyak kahit sumangat agsarting numabalin. Ay, di mo ka di maawatan kahit bing asawain. Saan da kayo nga mapaggandan nga pagbasain kay ni manong mo nga Arnold. Kaya yun. Hindi mo nga kaya. Naglawat italtalunin tayo. Taltalunin nyo. Nagadutarakin nyo. Once nga, ada masapol ko, aglako kay ti baboy, aglako kay ti kalding, naglako yun ta. Saan ka kanina makawawa tayo? Napiya ko mamad, kaskang ka ni manong mo. Ni manong mo nga Arnold. Asino ay di nagraduar ti high school. Valedictor yan. Iso na lang nga dahil iti problema tahan ang nakapasat ti scholarship na. So nga, da kami kininanang mo, ti pangigasgas sa panagbasa na, Idya Manila, iti kurso na nga engineering. May santon nga engineer, ti kapsat mo. Kahit kumatagbaling nga, accountant. Kita, oray, mga pagrador ni manong mo. Napi kumamot, nalaing ka. Yung mga pasang awang matigiti grades mo. Babalinda ka kumamot nga, inayon nga ilastog, kanagiti tao. Lakay, saan ka kumamat kasat sa Hindi ayda nga anak ta. May isa ka ba? Tikas to nga aramidem kat kasla. Kang kanuno, edad na dumam. Paborito ni Arnold nga anak. Paborito ka anak at alalaki. Ken, nalaeng. Agduma doon ng anak mo nga babae. Gabutam sa anak nga awan ti honor ko, so nga sa anak nagbasa kasta. Haan nga data, imbagagbat kan balasan ko, nga marikatan kami, naggandan kayo. Urayan pa lang nga baka magturpos ni madong mo, nga urayan pa nga may isang engineer, sa kamunto nga, sa kanto matintag basa. Di mo kat mga awatan. Alawon ko na mo na naktap ng malpasan ti saritaan. Alala. O, mabaling ko. Tumulong galata dito balay, tulungan ni nanang mo aglaba. Hindi kita madla arwatan tayo, laban tayo, matunay. Nangartirantam nga nagkagbasan. Sa pulat trabaho ka. Ano kas na lang, orin na saklatan mo kan, tibang pabasa, di bagig. No, di na kayo na tulungan. Kaya naman tikin na, napiya kumamat no nalaing ka, kunak manayin. Sige tan. Silang amin may mesat anak yun. Isulat ilas lastog yun. Nga kita talaga, mate.
panyo kiti iwaras-waras dito karuba ka na agpaamyan ng agpabagatan kayo ng mga ibagbaga nga adan dun engineer nga anak nyo. Kaya talaga, mate! Nagpapeso, mate! Namnaman nyo nga ta nga makapagturpos ni Manong. Gano'n na! Napasdag ng basa! Hangaskin ka! Nga maarmam! At danubi mo naan! Mga kinam, kahit saan ka makasungbat. Ni Manong mo, awang pa'y nobya na. Awan sa baling araramidan na no saan ngagbasa. Siga nga'y. Fourth year high school ka, danubi mo. Ore, danubyo kita umat ito. Mas pasamak ka na kami. Awanin tayo pa nga sao. Sumarting ka kami ng anak. Hingga kita gluton. Ane, pangaldawan. Maluksawak nga talaga, Manong. Kabailan datatang kininanang. Adot apit mi. Adot taragan na. Nga mabalin na nga. Nga manikit. Nuto. Agsurat ni Manong mo, no? Agawin nga. Ipakamo na nga masapul na ti kastoy-kastoy. Nagalisto na nga aglako. Nagalisto na nga mga patao. Dito kwarta nga sa pulan na. Ngayon siya. Wala di pa nagbasag ti high school. Nagrigit nga itanda kanyak. Masapul ko kwarta no. Na project. Gapo nga ta. Na model ti panunot ko. Gapo nga ta. Nalaling nga amang ni Manong ko kaputa. Nagun-honor sa iso nga talaga ti valedictorian di naggraduate ti high school. Bakit may concentrated nagluto man? Baman, tapgadag, tilutuwag, tabahala na. Munggo na reta nga lakay. Apgadag, tilutuwag. Nimsang kumitla nga tinungpal manong. Inimas kumitla tinagluto. Hindi makaluto ako. Nang, makayon, nakadisana ko, mga taon. Napakan. Dati matlakit ti paglaingan mo dati anak katanga babae, na mas luto na. Samat lain kat nga ni Manong mo't iwarwaras kong agbalintong engineer. Pati si ka. Ilas-las tong kumat kahit iti imas ti luto malasang ko. No, may panggapan iti may isang pasit na katamad eh. Iso nga dito ti bagakyan ka, ay da. Hanggang paspasikog. Tatang met. Amok matararamidag ka. Ayan, natamok. Baga, makalipat kay ka na yung anak nagad yung boyfriend mo. Anak nagad na yung boyfriend mo, kunak. Alibag ang mga minin anak tap no, saan nga kasta nga, ulit-ulitin na tatang mo, tagsalud-sud. Tony. Ano matiyal klase ti biyagda. Napiso na, tagbasa. Pagbasahin da, siyak nga. Hindi mayat, tapos saan kayo nga kitkitan. Hindi kayo nagbasa kayo nga doon, amang aghotel kayo, detan, tunukan, kuna mo, agduluukan, gamot aginaw Ay, apo, lakay. Kasla sikat babae. Di babae kat talagang kumang sumaong, sikabat nga lalaki talagang sumaong. Kasla mo na talaga, ugaling natatanggat. Naglayang nga, giwaras-waras di damag. Nagpapeso man. Ano tagpapeso? Ang nagbalintong engineer di kapsat mo. At anton anak ko nga engineer. Sabi ko matawan to anak ko ngagsikog na balasang. Ay, puldo. Mangantayon la. Inimalpas kami nga mangan manong nami nakikaruba. Papanak iti ayan ni auntie ising tekasadar ko manong nami nga kasinsin ko nga ani. O kasin, nakalatiw ka. Ha? Nabay? Bagkang ka, tagbasa ka to. Siyak saan? Api ko saan nakapagbasaan di ka alis na anggal. Ginanti. Umana mo. Di na ka nung kabailan. Kuray ko nung makapag-graduar ni Manong Arnold. Nagbaling engineer. Sakto matintag-basa. Sumubla. Ini sumawat ni Auntie Ising Manong Nemi. Ayun na. Tsak kanunungan tigas nga ugali ni Kayong. Puldo. Kayong kunana na ni Auntie agkapsad na kininanang. Bago ka hunay ito kasanti. Eh, sus. Nakalaslas daw.
Dati mat nga lastog ni Uncle ah. Hindi mat laing Arnold ti dakdakamaten na nga anak. Kasla isulang ti anak na. Huwag nga ron. Kaya ka di nga tata, nagbalidiktoryan nga, naggraduate ti high school, katsika saan. Gabo nga tata, agbasbasa isuna, niwanong mo sa Manila, iti kurso ng engineering. Susapo ya. Chismoso ni tatang mo. Suwati ko na, ad-ad nga nalaingag sa ungim ni nanang. Ewan, ni kumakit nanang mo, ni kabagis ko ti, nalaingag sumao, nimisugid di. Susapo. Nga muna ta, kargat na launa, ti mapan, iti pagkaaduan no ka nga, isut magibang ka. Kuna na, susapo, kakadwa, at danton ang engineer ng anak ko. Ito na engineer ng anak ko na kinapa ko, isuntuman natin mga rabi din iti, takil nga balay nga na pintas, nga balay. So nga, nanusap mi palang na kwa, balay mi ita. Ito na balay ng engineer di anak ko, nga ni Arnold. Apo, balay ti engineer nga talaga, di balay bintaon, kabata, isuntot ni mang planon, tinapintas sa balay, be. Matulad yun, nanang, kunan ni Ani. At kasi dyan style na, radya nga kayong ko. Asawa, ni nanang mo. Ngay susapo ya. Ay. Wala, saan ka unang eksensyonaan no saan ka kaya na pagbasaan? Lurayam ang agbaling nga engineer ni manong mo, manupay nga taon na yan. Duwapay nga taon na. Nagatot ng gastos na. Ito, wala, engineer gayam, engineering di kurso na sa Japay Manila, diyan lang pagkasera na nakit na yun, takilang gastos na itan. Diyan kanin na, diyan sapsapol na, diyan patrikula na, dumapay nga, gatangin na nga, among nang hina ti kasapulan ti engineering nga kurso. Ngayon ti Jack kaya talaga, dadya kinalastog ni tatang mo. Ipaamyan na nakit nga, ipaabagatan, ipadayang, ipalaot ko. Nakangat-ngato ti purwan ng mga, sakton, bagbagadan to nga ti anak ko kin engineer. Ala ni auntie matulad na ni tatang. Kahit ko lang ipustuhan nga di jarna. Ala akit, kunak ba nakit, sapay kumakayong. Nakastreka nga kaservidura iti maysa nga karinderya iti sentro ti ili mi manong. Kaya dito hoy, agdudupudop no ka manong namin di kiti umay mangan, nang naruna ka di tricycle driver. Kaya di kita kursunata kanya ka. Hi sir, anat order yo sir? Sana nga awagan ti sir. Edwin tinagang ko, tricycle driver. Sika. Aida, umay kan tuman pasyarin di balayo. Hanang kang awid. Stay enak dito eh. Kaya di ka pasyarin. Tanyo ti bagam. Agorder ka din. Ano na eh. Kaya ito ti makasapol ti. Sige, okay nga rin. Tay dati. Jak matamod dati. Kaya ito kasta nga day off ko manon na yung awid ak dito balay. Umay nagpatpasya rin no ka manon na ni Tony. Kumusta? Stoy. Siguro, ato di kita agar-arim kang kaya pagtrabaho ang karindaryala. Ato, baka malipatan na. Saan ka malipatan, Tony? Kapag bilang ka nga sikat first love ko. Sika estudyante ka. Nakadulakit din babae ng estudyante, karas kang ka. Baka sa baling nga nobyom. Ano ka nobyom? Ay, nobyam. One. Siksika laing, sweetheart. Sweetheart. Ala, ang ni tatang ni. Kadapay ko na ta. Nembag nga. Malam niyo, tata. Nyati na yung bag ni Malab. Namantakad to eh. Ay, may kumamat sarungkaran ni Aida. Kakaiso na nga day off na bakasyon ko man. Nagpasbasak sa siyudad. Kadapay ko man nagpasbasak ka. Para itinaran niya ka masagbaya ka, tata. Anak kursom. Accountancy. Balinak tong accountant. Kasi nagtulagan mi kinaida. Accountancy ko mamit. So lang.
Di mo't pinagbasa. Tapag basahin iso, nakitkan ka na yung kayo kit-kit, akit anyat aramidan nyo. Baka maarman nyo. Ay, Jack kayat di may babain. Iwarwaras ko nga engineer to nga anak ko. Kalpasan na, at duwaras tumatidamag nga damasiko kabalasang anak ko. Nasing petak, tata. Nasing petak. Holding hands lang. Pakalaan tiyo holding hands nila. Kibin-kibin, pakalaan tiyo bing. Kuyok-kuyok, pakalaan tiyo sigog. Ikat kinaubing nyo nga nobyo. Wala na gawin kan. Tata, ganyan ko mong bugkaw na kastad nito. Alan! Wala na gawin kan. Sige nga, tata. Inakpay. Nakamisuotak, manong. Nakabisuotam. Ang kumawata kasi tinaramid yung kini Tony, tatang. Pinabastos tinaramid. Ay, kinabastos! Karbagak lang! Ang arubang pelang magrelasyon ka kunakmat. Ada karbay kami nga nagad na kamang isuro kada kayo. Hiya po. Diyos. Sana tumalang agaw awidan. Kinunak na masurunak man. Masurunak nga talaga man nung name siyaklat makit-kita ni tatang. Kaya na nga nagbakasyonak, nagda-day off ko, nag-awid met manong name ni Manong Arnold. Tapos lasang ko malasin. Pimudaw nga, sus, hey, my dear sister, kumusta? Manong? Apay, tapos lasang nga siya. Siya no? Nagpintas na rawatan. Kada araw, panangdungdung mo kang kanitatang. Kadro bang ngunay nga dungdung mo ni tatang, gabat siya tinalaing. Agingin na kita watam ma. Pinaspeta relo. Kadro na. May bagay ka niya tirelo. Oh. Engineer ko naman. Di tatang, nanang, dadutal talon. Sige. Mabaigdapay ka na. Kakmanan mo. Pabuludan na payong, tinak di taltalon. Kastat lang, ang mga mataltalon. Ang kasukat, saan? Naka-leather shoes ka man, yung kataltalon. Nakapurma ka. Ipakita ka kinagwapok nga amanong mo. Ipakita ka kinagwapok. Ya? Kinabudno na jakpeket. Kaya awa ganun da. Tatangkin nanang, dadikin mami. Apay ko mo. Siyempre, engineer to na ito kapsat mo. Alangan ba't nga, engineer, awagan na ti ama, kinanat, tatangkin nanang. Dadikin mami Amok na sinot imalaan mano. Imalaan nga niya. Imalaan nga lastog. No? Kinalastog ka din mga ibagatipod, no? Padpadaking kinitatang. Isut imalaam ni tatang. Gabata nalaing mat ni tatang. Nalaing akmat. Katsi ka, imala ka kininanang. Agbadbada kayo nga dagmal. Sakit ba't hindi pa nagsasaop? Ito kung magmagatipod, no? Ala, gamangan na tayo mo na. Kakumita dito unag. Ang sakti ba unag? Oy, ang babay mo sakti na una. Sakti mang baon ken ka. Kamangalan, kahit mo. Yawan tinaaramidan na doon pa nagsapol iti payong mano. Kahit ni, kasi siya. Si babalat po si leather nga nagpaon iti taltalon. Kunamlan siya no. Kunamlan ng baknang nga. Ya po, kaslasaan nga naroon iti taltalon. Nakita gaya manong name ni Auntie Ising ni Manong Kadimbay. Asin to na jay. Ha? Ni Manong Arnold. Tas jay tilanganan. Kaya na. Ikaw mo na malamat lang nung baknang taktak der na. Parang arot kang kuha na auntie kat baknang engineer ka nun. Malangin tatang nga ron. Kaya po, napanititaltalon nga nagpayong, nga naka-leather, nga isulti ko sukat ka ko nakitaanan ko na. Dinapay ka nung kayatan nga dawagan na tatanggin nanang, itatanggin nanang, mami, kindadi ka no.
Dikit kahit nga sawen, feeling na baknangan. Puwan feeling na engineerin. Langlangan na nga talaga nga executive. Takdak panagaraarot na agad talaga nga kwa. Isla sa amatan nga anak ti Manalon. Kung nga rin, anti. Kita pa din naman mga uri na tatanggin nanang mo nga sumangat na paano dinanon ito taltalon. Madamdama pa ay manong name na pasungadan min di kiti talo. Itatang, kininanang, kastamatan, kinimanong Arnold. Kitni. Agpaiso, imbaganan ti daddy ken mami ti awag na kadatatang kininanang. At dapat lang ni Auntie Manong. Ay! Arnold! Di ka sabat malasin ng barok. Ay! Auntie! Napang ko dinanon daddy ken ni mami sa ditaltalon. Kapag tayo importante o iti masapul ko. Kahit ko agsubliak man lang dagos sa Manila. Maig lang tapos kasta kita maalak ti masapul ko nga kwarta. Ne, ano nga music. Music na tilagip dito. Apay da music tilagip. Dati kayat ko nga i-play. Get, mangalda ko kumapay ano yun, auntie. So ngayon mulin ni daddy, mapanaalanin tayo duldulin ng kwarta. Na, nagiduldulin kayo ti kwarta, di da? Ay, susapo. Sabi nga, di ko may bangko. Kayong. Hana, ipag. Kita baka noon da makadoktar kita. Sirkan da kayo, di kita man nanakaw. Uno sa baka da mapasabak ng mauram ti balayo, kan may raman di kita nga kwarta. Ay kita mo, nga sumangpid na to engineer to, nga anak ko, ipag, isot ka po na nga, isagsagana milata. Oh, dato na anak, masapol mo, engineer, nga kwarta. Thank you, daddy. Engineerin ti awag ko keng kuana, ipag, gamot di bumburo nga engineer ti anak ko. Kastoy ati anak, guwapo ka talaga, ginaman tarawatan na. Oh, napalastog mo ang mga bagang daytoy ti dading ko nang pabasa kanyak ko na ng tuwid. At api nga hamo iraman ni Kabagis. Ay naman eto ti maming ko nga asawa ni dading ko. Tinulong da ng balin kanyak engineer ko na ng to. At may panggap nga rin ni Aida. Aida? Apa yata ni Aida? Ita pa lang atatan Tinsa mo lang amin lalaking anak mo't makitkita ang puldo. Pasensya kan ay anak. Anak, kunak mo laking ka, taputot ka nga Madod na kumapay nga anak ka, no? Nalaing ka kaskin ni manong mo. Pimampanawak manong. Ay, naging ka manong name nagpakadan ni Manong Arnold. Tapos sublimot laing. Why? Kamakaman na kanumad lang dati subli nga schedule ti bus nga agpa Manila. Dumad gayam ti duldulin da kwarta. Hindi ako malamang pagbasa. Manulat gastos ko. Gastusek. Makaawid akmat. Agkumbyutak. Anak mo nagkasera. Awamat unay ti adungang paggastusa. Ila matrikula. Gusto di ko na ni auntie. Kas lamay may salahin ti anak nga makitkita ti tatan. Nabardas manong nemi iti panaglabas ti panawen. Nagtultuloyak servidora. Ada ornong kon manong nemi kat kayat kon takinrol. Yung ti bakadakes. Nukasta nga awang ibuston. Nagsurda nga tumanin. Di kahit ko anong nemi kat ornong nga tupat nga tawon nga kasapulak. Sabto ni kasta kat dire-diretsun to nga makapagbasa. Nga mapay. Duamat lang nga tawanin nga orayek. Agradwarto ni Manong. Dua nga rin nga tawanin manong nemi ita na palabas. Kat naman mi manong nemi nga agawid ni Manong Arnold tapos ni kasta kat ayaban na datatang kininanang tapos nung matandar dat graduation na. Ngayon saan na nga nauray?
Tumakder, tumugaw ni tatang. Agpaspasungan. Apay, ayang hindi ka makatal na puldo, lakay. Anak mo nga engineer, di mo lang gawin din. Kadito nga bulan, agad tiso pa naggraduar na, han. Kita urahim, baka no madamdam at danton. Sa nga bigat at danton. Yung napalabas dito nga bulan manong. Isa po, umatan dyan ta. Claudia, dyan ta. Sasao ka, anak ko, kung ko lang yata, anak ta. Aida. Tatang. Aga madanagan, kiniwanong mo. Makadanagak ko ba? Kita apin nga awan pa'y aging ganay ta. Suratan nyo, Tawagan nyo kung aumot pa cellphone. Kaya po anyan tinapas-pasamak na dahil yung anak ko. Imbal natin yun ni Auntie Ising Manong. Kabagis! Baya kayo! Bekman! May ka, tumanong ka. Sing! Anad damagan. May hindi ka napan Manila yat at no-attendarin nyo ka graduation di anak mong engineer. Hindi man tagparparangin. Tilamit lang na udi nga pa nagturong na dito kaya hindi mangala iti maudi ka no gastusan na sakba nga graduar. Yung kari na hindi nga agawi dito before nga graduar tapno alain na kami kinikabagis mo tapno income attendaran ti graduation na. Ngayon ni nalpasan ti bulan. Aksis. Ang mga dandagas ka napasama kang kuwana kabagis ay kayong alaurayan tayo lata ano nyo napasama kang kuwana. Ito kas pagkarigang ngarot tadi yung mauray. Amoyo ka din yung address na dyan Manila. Mumi at ako nagsusurat kami man. Subsubalitan naman. Anak ako na maida. Hindi. Nung sagat ibaon na tatang ginanang mo, magkita kinimanong mo, no? Paspasama kang kuana. Matrabaho. Sayang ti aldaw nga, agap sena. Kita, kapsat mo tinaskan. Malaksid kayat ni tatang nga, hindi ito ang aldaw nga. Absan ko kita, itad na just waltok. Anata ko na, kawan. Manipod din na nagsardeng ako nga nagbasa. Awang pulos ni sentabo nga daw dawatak ka na kayo. Ita pag-apsen ng dak, nga mapangkula kitain doon, napasamak iti paborito nga anak. Saan ti duwangal daw Nga kitaag, kat nung tanda ng dak, ito yung kanyak di sweldo nga tidwal daw, mayatak. Nagpatagmat ti bandong mo. Napatag nga talaga tatang. Gapotain ilalaag. Ano kas pagarigan lang, talagang didak kayo na pagbasahin. Pagbasahin, ti bagay. Tapno awon to utang ko na, pagnakam ka na kayo. Nagidam ka na to Napanakil ka. High school graduate ka lang, napanakil ka. Punapi ako mamot, mabaling kayo panakil. Ngayon dyan kapsat mo, engineer, ipanakil ko. Sa dinungar, itatayan ti anak yung engineer, alaman! Anak. Hindi ka mo sungsubatan ni tatang mo. Labas kayo madlaunayan, kas laon anak yung babae. Di ta kayo malangan. Manong nemi santak nga napilit nga napanin dya Manila. Tuloy ka lang tinagtrabaho manong. Aging ka nga dimteng manong nemi ni Tony dito pagtrabaho ka karinderya. Ay, Tony. Mga kamalat karinderya. Di ba, restaurant ibang panganam? Sana ba't mo may mga may kalabistaan. Kumustahan. Anya tamok, baka dakit kay katugtukaw mo dito ka boyfriend mo, nga tricycle driver. Awan. Sikak hindi Gana ito nga, mabae nga kaskulaam. Siksika lang nga ida. Siksika lang. Wala kat mamati ka. Kat mamati ka kumamat kanya.
So yung mayag, dapat di pa damag kuking ka. Baka orayin palat pa nag-day off mo, sakbay gagawit ka. Hindi pa damag mo kanya. Andan ni engineer. Ano? Andan ni engineer. Kano pa? Ito ibigat. Nakita man. Kahit mo sa kwan, nagredor nga talaga nga saan na nga may inanatatang kininanang. Kasi nalapasin nga gradwa na nanayang engineer. Nadamat kaduhan nga babae. Nga dauba nga ba ubing. Ha? Sapay masigug. Masigug nga babae sa dauba nga talon sa tawon jo ubana. Kadua ni Manong nga naghawid o talo nga diploma. Jay babae, jay anak, kan di sikug. Mo sawin? Hanga nagbasa ni Manong. Kisiguro baka matno nga nayulot nagbasa nga pata babae nasikukan nan din nagdandadan. Kat anak kung na nga rin ni tatang. Nagpurpurdyos porsyanto Ay, yan. Dahil dati madikin ni tatang mo. Nagbasbasa pala ni Manong mo. Inlaslas tugnan. Nga da engineer nga anak mo. Nalaing nga anak nga engineer. Yung manangar itat resulta na. Awanin tilastog naman ang tatang mo. Engineer ko na lang kung mga rumag na dyan. Kitambot nga nagtulog nga nagbasa. Nagmalin na nga din na oras nga ama. Kanasawa. Nagawid iti ka kamalman na manunemi. Nadanang ko ni tatang manunemi. Sangot ti balay nga. Umininom. Manunemi. Nakaigam iti bute, ti gin. Hanapahin, ibaso manong. Tanggwab na latan. Tatang, daak. Tang, daak. Siya, tatang. Abig barbatek kayo? Ay, barbatek kak man, na dyan kabsat mo. Ilas-las to ko, hindi kagbalik nga engineer. Samad gaya. Inamat kinusar ni kiti kwartang umay na alaan. Pangbiag na at asawa na. Iti anak na. Sana Pilipinas na ko man. Saan nga nag-awawid. Nagtalid latang iti panunod ko kit engineer. Inawa ng anak ko. Ngam nagawid. Ganamuan na kiti tao. Ngamad kayo mga engineer. Datangamin tang, datangamin ka, datangamin. Armal alayaw, di pa napasamak, ilaslas-tug yun. Di tayo mo noon mapasamak, ti masakbayan, datang. Inuunaan nyo mat ti masakbayan. Urayan nyo ang malpas, urayan nyo ang mapasamak, sakbay ng ibagayo. Ibagbagayo ng engineerin, di pa nalpas. Dadiyo amot na mapaspasamak. Lastog kay tumat kami. Nadanon ko manong name ni Manong Arnold iti uneg. Hello, engineer. Ha? Nata ko na. Hello, engineer. Hello, Manong engineer. Ako na ituloy, nagbasa. Kat nagradura ka kumanaan ka di. 5 nga taon mo dyan Manila, Manong. 5 nga taon ng gasgastusan na kanitatang. Nga si ka amin ti pinanunot na. Di nagpinanunot nga kapsat mo. Di nagpinagbasa, nagsaksak tinakam ko. Napyo ko mamay na, paypesong engineer kan. So ka dito asawam? Well, manang mga Lydia. Musta ipag?
ganito, taga ano ka? Taga saan ka? Bisaya? Bisayana? Hmm. Nakikita nyo ngay? Sa akong katulong. Katulong ka. Ka, pogi ang kuya mo. Galing. Galing saan? Sa romansa. Kaya, may pamangkin ka na, magpo 4 years old na yan, at saka itong sikog ko. Sikog? Umumti sa akong sikog. Sabi ni kuya mo, sikog. Buntis. No katulong ka, di dalayin ka nagtrabaho at yung nagtibalay. Oo. Sige. Ninanang manong. Natatalikod ta balay. Kaya yung mga mapantulungan. Noon na ubrana. Ikaw pa, bakit di mo tulungan si nanay? Ayaw ni kuya mo. Dito na lang ako. Buntis ako eh. Napahanak kita yan ni nanay. Hang, di ko maayaban yung manukang nyo, tapos tulungan na kayo. Saan ka kaya't ni manong mga pagtrabaho at nga mo buntis? Kanayawanan na dyan, kaanak ka. Di yung anawan nga rin tatang agbarbartek, ang dapat nasangot na balay. Nga maanawat ya, ma'am. Tilastog nga, ma'am. Apay day off mo, na nag-awid ka. Saan ko nga day off, kahit ko lang paniknikan, timbaga ni Tony, nga dante anak yo, nga paborito yo, anak. Saan kumatkas at panagsaom? Ni tatang mo aso. Ganyan tayo na kitaan nyo, kanina kita gastos yun. Nagatot na gastos na, han? No umay, nagdakkel tayo, ipamanila na nga kwarta. Siya, kidawa kapag basahin dinakpulos pinatgan. Anak, saan ba't asyak? Hindi na maturay, ni tatang mo takin desisyon. Pumanawak mo lang. Subliak mo lang dyan trabaho. Kahit apay. Saan akong sumangsang pa dito? Ang sakit tinagam ko. Ore ta adornong kon. Agbasa ak. Kahit ko ba tatuntunin ti masakbayak. Para ti masakbayan. Kasta't inaramid ko manong nemi. Kaya di makita ni tatang madayo ako. Ay! Hindi ka magsimang pa daya papanam. Saan na ka masapul tatang? Tatang ti paborito yung anak. Anak ko sumangsangpat. Anak! Ay na anak! Ang! Sarting ito na ginom. Nakon! Ay, anak! Anak kailang anak. Sandak nga anak. Putot. So Nagdali na enda kiti pagtrabaho ak manong. Ori day off ko. Pagtrabaho klata. Isupay. Pwede mo kaya atin dagbakasyon. Balasag ko ta. Ori day off mo kagtrabaho ka. Isuwat at sweldo. Ma'am. Nagakituan pwede mo kaya atin nagawin. Dapat, hindi ka mailiw dyan kapamilyam. Bapain yun, ma'am. Ito klata. Kaya dinton pa nagbabasa. Numabalin ko irapin ko nagbasa. Agtrabaho ko tibigan. Sa mo pa nagbasa. Kalpasan kawidak manipod sa jay pagbasaag. Tumulong ka padlitoy. Basbasit no katsweldo mo na. Di mo madiretso. Oray na ma'am. Basta lagi di. Lagi no makonsume mo lagi di ti kosto nga oras. Sakit na oray mati subailasaw. Ngayon di ka katamarigatan. Pwede kita kapagbasaya. Di kinagad na ka. Di ba't dalpasan na yung panagredor di manong mo? Nangyawid asawa na, ma'am. Anya? Kita. Hindi, sayang. Sayang na. Siya, para third year college ko kuman. Noon tuloy noon pinagbasak ito kuman college. Nga nga bali. Basta tunuyik na masagbayak. Yung saan ko ilaslastog na may saktog na accountant. Sa akong tulay bag nga may sak accountant, no may pasakton ti board ko.
Ito lang ilastog nga sa runot, amak. Nga adan tumad, amat lang accountant anak ko na nanto. Sana ka nag-awawid, manong nemi, kat syempre nag-enrolak. Tumulong nga kiti parbangon, manong nemi, kalpasan na padumteng 20 oras pa nagrubot ko, mapanagbasa. 15 minutes metlaing nga tarayan ti lugan manipod iti sentro ti ilimiking kana iti syudad. Impas na ko tinagbasa manon nemi, awan disturbok nga bota hanggang ba't nga kaskwalaan mo no. Sambat nga ti eskwela, pagbasaan ni Tony ti pagbasaan. Yung maminak na kamatuan, uminak na paspasyaran manong nemi ni ti karinderya. Nalpas ti first sem, mantakot ti second sem, manong nemi, hindi baga kanyak, ti aking kukuha, ti karinderya. Nga ni Ma'am Bikid. Ay na makasapol ka. Sino, ma'am? Tatang mo ka, no? Ni tatang ang peso. Nakadumog. Tang. Ay, danak. Abay, hindi masapol yun. Umay kayo mga bagat kwarta. Imposible. Tumat mabalin yung pangalan ti kwarta sa dyan. Mabalin yung aglako. Hanggang kwarta masapol ko, anak. Si ka mismo. Apay, di masapol ko niya. Mailiwak kang ka, anak. Tadi ka di mailiw ka na kami. Manang ima. Kahit na masayang ti oras ko. Tay bilang mo ka di ka pakasayangan ti oras mo. No agawid ka, sagpabinsan. Nang, nagbasbasa kabayatan ng trabaho at anak, nakasagana kami mo kahit nga mga gastos ti panagbasam. Kanin tang, babaan nyo. Tamangan no, ipaabagatan, ipaamyanan nyo, ipadaya nga palaod nga, ibagbagay las tugman nga, adan to accountant nga asak nyo. Anak, saan ko nga ramitin na ita? Tadyak amuno anyat mapasamak ti basakbayan. Pinanunot yung kumanda ata idi Anarupa yung itang isarang nyo kanagit nga magbagaan nyo nga, engineer nga anak nyo. So nga ko na, saan ko nga ulitin di. Nakaamiris ako na. Kaya ting itekta. Nagbalid man nga. Nga kasla may mes anak nyo. Gabo ka dito valedictorian ni Manong nga nagreduar. So nga sila may mes anak nyo. Nga sila ang mga bigbigan nga anak. So nga ron nga pakawanin na ko na anak ko. Tapos saan kang marigatan, anak? Agawit ka sa jabalay. Taitad mi kang kanon, yaman di kiti masapol mo, iti panagpasam. Amo ka marigatan ka. Nakurang titurog mo. Anak. Sige tang, panununtak. Kaya ito mangan. Ilibre kayo. Saanin. Ikamakam ko lang siya balayan. Bising ko. At sanak pa naman bisin. Anak, urayan da ka. Inlapas ko manong nemi analpas di school year. Sak nagpakadan kini Ma'am Bikid. No hasta hanggang nagtrabaho dito yan. Hanin, ma'am. Nakasagana matanda kita na kanyak na magpabasa kanya. Alagad sa na gusta. Yung saan kayo tumalipatan, umay ka tulad tapas pa siya rin. O rin mga opisina kanto ni Tibangko. O rin may sakto ng presidente ng Pilipinas. Hindi kayo tumalipatan. Alagad na siya na gusta. Yung saan mo pala ibagbaga ang accountant kan. Tadi ba'y napasamak? Ya? Tadi tayo amon, mapasamak ti masakbayan. Hanya amok, baka sikugan na kan ni Tony. Diyak ibalubos na ito, ma'am. Pinagbasa dak nga rod, manong nemi datatang kininanang.
Kahit ni Manong, adan balayda, manong nemi patakdiran ni tatang. Tada siya at kano na siya at kano na sumina da. Tapno amuda kano, ti awan. Kaya tagpeso man. Ti alslastog ni tatang manong nemi nga engineer nagsubli. Iti taltalon. So kadwa ni tatang manong nemi iti taltalon. Kaya ti ipag ko manong nemi duwan ti ay aywanan na. Kaya ko na ni nanang. Ay, katulong ko na iri. Mapo, sadot mo, data ipag mo. Adumat di kita adumat di kita isa nga napintas nga naramidan. Naarjaw. Ay, bayan nyo sumatid diploma ni Manong. Kung garot. Siya dati simina tandap. No. Ay, sasapo. Siya tibugbugaran da edi. Ita agad kapilitan ng trabaho at anang aron. Adabalay da. Nanang, sasayatin nyo lang tagbaling nga manugang. Ay, katugangan. Kung na. Pasari umay dito, hindi kita anak da agad. Aywanan kita. Numapan umay na ibati. Aywanan nyo lumabasit na nang dobrak. Amo na gilikwano na yan. Nagalisto ka nakasursuro. Dalayang paik sa utak sila. Ay, po. Kumusta ka na? Nang, imbaglaki din tinaka-amiri siya ni tata. Wen, saan nga nalastaw? Saan pagit o ni makikarkaruba na? Balay, taltalon, balay. Saan na kasi hindi nga talagang isursur na, nagpabaga, nagpamiyana, nagpalawad, kapadaya, magbaga na nga. Injir to, anak ko! Baka mo't isaruno ng ibagang accountant to, mga obisinan to di bangko, agbilbilang ti kwarta ti anak ko, baka kuna na. Haanin na. Manong nemi idagtor pusak na isem nga naragsak ni tatang manong nemi. Idito so, iso itinangabay kanya. Gusto'y ati anak. Kuna na. Tatang. Wala mabalin yung ilastog. Into na may pasakti yan. Board ko. Alawad anak. Idaw-dawat ko. Sapay ko ma. Nagpaala kami mo da. Ngam saan nga nalastog ni tatang man. Hindi may ruwar ko anong naimiti pa nag-board ko. Nagpaala kami man na yun. Medyo rumwaran tilastog na. Ay, kanto baka yun na. Narawanan din ito yung naisagana para iti selebrasyon, victory party para iti anak ko ng isang accountant. Alawain, kapul daw. Kastat anak. Alawain. Saan nga engineer? Ang engineer. Nakita na ati anak ko ati nga babae tinakapudno. Kapsat, ada ka no pa yan nakasagana nga pagtrabahoan na, mangrugi ka no into no Lunes. Ada pa ka no nakasagana nga installmentan ng kotse. Amo na maneho na tinakaw, nagsursuron. Pasaga na kaala iti lisensya na. Alakit na siya at dadanto sumrag dito yung antikotse nga gaputi opisina, santo agrubot ti bigat nga mapansa di syudad, mga muswila kung kotse. Kapag may pagbagakon, nakainom kan sabat, kompadre. Alawalasan ko. Congratulations. Thank you, Uncle. Duamat idin manon naming at awen nga mga obisina ni Tony. Hindi may nakpasyarin. Will you marry me? Oh, trabaho pa yan. Manong at awen. Uli doon at awen nagtrabaho. Haling nasken. Tapos siyempre, diyak itulok nga makibingay ka tigastusan ng kiritwarta. Ay, agkasarta ko na ko. Eh, nga rin papataktar tangarot ng balay. Adalutan. Oh? Nutoy. Di syudad. Inin-inotak ng binayadan. Ijeta nga trabaho, di jeta mat nga balay. Numabalin na kumato nito eh. Yan tangay sa dagmat lang. 10 minutes pa lang, try yung tikot siya. Sige, ano nung tagaro dito tagadya nga ginatang ko? Di ilakom. Tawag dito ka kagumatang. Nalawlawan ka. Sige. Kahit nuanyat nagtulagan mi kinituni manong nemi isot na basama. Nagkalaysa kami,
Adan balay ni patakder mi. Ket ito ay manong naming nga nagnayad kami. Asa digmat laing manong manipod family house mi. Saan nga sinsinan nga balay manong naming ta dream house. At nung kasta nga umay ni manong dito balay. Ay natin ko. Ay manong, pintas ti balay yo. Kagagay ata mga opisina ka mga duwakin nga agasawa. Dagay sa kapeti kutse. Wen. Nakakaapal ka din. Manong, amok nga inalala ti masakbayan. Huwag nga ron, tsak pinanunot. Sayang tilaing ko. Ket siya, pasang awad iti grades ko, hindi. Nagbalinakbat nga accountant. Huwag nga ron. Dito amo nga talagat doon mapasamak ti masakbayan niya. Ti amok idi ket siyak laing ti makapagturpos. Na siyak nagbaling nga engineer. Napindas to ti biyag ko. Yung samot gayam. Si kamot gayam ating ko napindas ti biyag na. Pautang ka man na kwartam da. No, utang nga ket bayadam. Uy, no maapit to na ti mula mi kinitatang. Sundo pa nagbayad ko. Ilakok to di padakabagi nga irik. Mangibatak to lang at mabayo nga bagas nga kalinbingasak nga kabalayan. Sige manong pautangan ka. Iti ababa nga pandao manong nemi napimpindas nga amang tibiyag ko ti pamilya ngem ti pamilya ni manong. Imintultuloy manong nemi ni tatang ti kinapakumbaba na. Intultuloy na manong nemi iti kagat na panagurnong na. Para kano kadakwana kininanang no agkapsot na. Inkarigmat kadakwana. Siyak ti kaguruna nga masikasod no kadakwana. No dumteng tuman iti panagbedridden da no kastan tuman ti mapasamak. Talo manong nemi di kita anak mi kinituni idin tataupat kini manong Arnold. Sa sinutihan nga na siya at panagbiag na supit at daw pati putot. Diya, numanin umay na mga ibaga. Damat di kita bayanan da, damat di kita bayanan. Wala, kasta latibyan. No sa sinut anda na pintas ka kasad na, isut mang tulong ka na kita at kurkurang. Dahil nga ron, ti pagkasalita manong, ket thank you, ti anos mo nang ibasa, ket sabi ko ma, damat na ibatik nga, adal, balaag, ken liwliwa, kada kitay, padak nga nagbuya. Tibihag, ket saan tayo, nga panunutin, no anyat mapasamak ti basakbayan, tat saan tayo nga sigurado tulaingin, no mapasamak. Kasta, ti panakaisagana, ti masakbayan. Tuyag yaman nga bagaya mo, Aida. Thank you, Aida. Hindi ka pa nagsurat.